Hello guys! Welcome back to my channel. Kung ngayon ka lang nakapasok sa channel na to, huwag mong kalimutan mag-like, comment dyan sa baba, and huwag na rin kalimutan mag-subscribe and i-hit yung bell para every time upload a new video is updated ka. So, welcome back to our mukbang show! Meron tayong mixed pancit canton. Ay, meron tayo 1 whole fried chicken. Homemade. Yan. So, let's eat! Wala mag-isa, wala akong kasama. Ay, meron pala. Ayun pala din. Char. Hi guys. Pansit. Ang order ng pansit dito, 20 reals, 200 pesos, isang ganyan. Ginagawa namin, hati-hati na lang kami kasi mahal. Kaya lang, lagi ko na rin kasing niluluto yan, Nakakasawa rin ng pansit, pero minsan nakakamiss din. Tak. Tak na ito sa fried chicken, lalamig to. Init. Kita mo naman. Hindi okay naman. Kita is live. Luto lang. Lambot ng chicken.
Tibhaw. Alam mo guys yung tibhaw. Ito pa. Ano sabihin? Tubig. Yung mga mag-Joseph. Dito sa hotel. Ilang na siya. Joseph. Ikot kami dito sa parking. Dito madami. Kumain kami ng mga kanin. Ang galing ko. Dami. Sarap. Sarap ng pansit. Sarap din dito seafood. Nalagyan. Hipon sweet. Hindi natin titira ka. Nagbibigyo pa kayo sa hanggang yan. May naka-ready na daw dessert. Jackfruit daw, jackfruit.
Abraham cake. As meron legit. Yung ano, yung... Ano yung isa? Yung ano? Ano ba yun? Meron pa doon isa yung... Gelatin. Kakainin yan. Ha? Ano? Yung gelatin. Maliit naman, ha? Ha? Ikaw magano? Kasi parang gano ka. Tagal ng dessert ka, no?